Nag-aaway kami guys kasi automatic na yung bibig ko, sabi ko. Yung lola ko ba, mahilig yan magluto ng laing guys. Good morning, Philippines! Hi guys! Galing po kami sa city. So my God, tulungan niyo po ako guys. Ay nako, itaod ko muna. Tinanggal ko kasi kanina guys para makahinga yung ano ko, didi ko isa. Dalawa pala yung didi ko guys. Akala ko isa. Dalawa pala. Anyway, so nakauwi kami galing sa city. Nagka-heart attack tayo doon. Ngayon guys, meron pala akong dinifrost na dalawang klaseng meat. Oh my God, ito yung hindi ko talaga inasahan, pero hindi ko inano na magkabili-bili pala kami ni Mr. ng meat sa Costco. So ngayon, ang ginawa ko, nag-defrost ako nitong pork. So now, what I'm gonna do is cook it before it go bad. Probably, this is bad already. Han, look at this, Han. Yan guys, nag-aaway kami guys kasi automatic na yung bibig ko, sabi ko, tignan mo nga ito. So sumigawan man ako guys. Meron pala siyang ginagawa. Alam ko ba, hindi ko man yan alam. So tignan nyo yung mukha ko. Tignan nyo, galit na yan guys. Nagluluto, hindi masaya. Naisip-isip ko, luto ako dito, hindi ako masaya. Ha? Paano ka? Sigaw-sigaw ka pa? Ako pa dito nagluluto. Charot. Sabi ko sana hindi ito lasang tikbalang itong ating niluluto dito. Kasi maging away yung ano namin. Yung araw na yun, nagluluto ako. Kaluka. Sabi ko naman, automatic yung bibig ko na, tignan mo nga ito. Wala naman akong ginawang ano ha. Ay, kaluka talaga itong asawa ko. But anyway, ito yung pork na inano ko pala, dinifrost ko. Ilagay ko lang siya sa oven. Buti na lang sa oven ko nilagay guys. Kasi nga, para maging moist. Kasi usually, itong pork na ganito, sobrang dry siya ba, parang tough yung meat niya, pero buti na lang hindi. And then meron din pala akong chicken guys, nilulutuin guys, i-adobo ko ito. Sabi ko wala talaga ako sa mood dito kasi nga galit, nag-away na kami guys, sigawan. Pero buti na lang pagkatapos kong nagluto, hinawakan niya yung baywang ko. Sabi pa niya, ikaw kasi gusto mo pang makita yung niluluto mo. Sabi ko automatic yung bibig ko, alam ko bang busy ka, charot. Di ba? Humingi pa ng patawad guys. So kaya kayo, walang perfect na marriage guys. Away yan, bati, ganon. Kung meron ka mang nakikita magsasabing walang nag-away, walang away, wala talaga. Perfect yung life nila. Huwag kang maniwala dyan kasi kapag yung mag-asawa na kayo, may mga ganon talaga. May lalis kung sa Bisaya pa, may away, may sigawan, may ganon. Normal lang naman yan guys. Pag sabihin nilang wala silang away-away, abnormal yan guys, abnormal. But anyway, so yun, masarap naman. Buti na lang masarap yung kinahinatnan yung luto natin. Kasi nga, akala ko talaga lasang tikbalang. Natikman na ba ninyo yung lasang tikbalang na luto guys? Yun siya. Pero yun, buti na lang hindi lasang tikbalang itong niluto ko. Masarap siya guys, yung pork adobo at saka yung roast niro-roast natin na pork. Yun. Pasalamat na lang ako. Marunong talaga itong asawa kong humingi ng tawad guys. Kasi kapag hindi guys, ay nako talagang hindi makakatabi sa akin kapag gabi talaga. So ito na yung mga niluluto ko. Masarap. Nasarap pa naman din siya sa luto kung inaway niya ako. At ito na yung pork. Lutong-luto na, moist din siya. Sobrang sarap. Okay na. So thank you guys so much for watching. Pinakita ko lang sa inyo guys yung mga lutong tikbalang natin guys, di ba? Hi guys, good morning. Good morning. It's 10:28. Ngayon is Thursday ngayon guys. And the other day, gusto ni Brindang magkita-kita lang kasi it's weird kasi usually nagtatrabaho siya pero off ata niya kasi makipagkita. But anyway, so ngayon aalis lang ako sa bahay. Iniwan ko si Mr. sandali kasi may bisita naman din siya. And also marami din siyang ginagawa guys tungkol sa mga movie nga, 'di ba? Yung sabi ko. So marami siyang ginagawa doon sa bahay. And then yung brother-in-law niya is gustong makipag-hangout daw siya. Mag-coffee daw sila guys. So ngayon ako naman dito sa labas magkain-kain. Mukbang tayo. But anyway guys, so samahan nyo kami. Hindi ko alam kung asan ang punta namin guys. Gusto ko mag-apple picking. Ito din si Brenda Picky. Brenda ha?
Ayaw mo bang ipag-apple picking? Gusto ko pa naman yung apple-apple. At saka grapes na picking. Hala, uy, asan yung glasses ko? Dito pa. Sunny day. Hello, shit. So yun guys, andito na kami sa Filipino store. As usual, may turuin mo lang guys. I-point mo lang yung finger mo dyan guys kung alin yung kakainin mo. And ang napili ko is laing. Tagal ko na itong gustong kainin dito sa Amerika guys. Kasi meron talaga akong naalaala about laing. Init. So ngayon kakain kami. Hi te! Hello! Kain kami. Ito dito yung ano namin. Naghintay lang ako. Ano to be? So yun guys, kain tayo. Uy, kanin naman. And then meron tayo ditong, ano to be? Peekaboo! Ano to? Tawag nito be? Gabi man yan, laing. Kay Brenda is ano, and then akin is ito. Yun. Be, kung gusto mo, be, kunin mo to ha. So yun, kain tayo guys. Bahala may music. Sige lang, sige kuya. Tirain mo. Sana hindi mahulog yan be. Makita ka? New York. Makapiright man tayo New York nito ba? Anyway, so be, kain ka be ha? Kuha ka be, ilagay mo sa ano. Kain tayo guys. Ang laing guys, first time ko ito dito. Kasi yung lula ko talaga, si Nanay Magna, ito talaga yun sa laing. Hindi pa ako Then, nakatikim ng laing guys. Kaya subukan ko ang laing. Oh my God, naalala ko yung nanay ko. Yung lula ko ba? Mahilig yan magluto ng laing guys. Sarap. Lasang laing guys. Lasang laing. Sarap. May lipstick ako. Kaya ganitong pagkain. Gusto mo? Kakabe. Gusto mo? Ayaw ko ba? Barbecue guys. Yun guys, kain lang tayo guys. Lumakas yung music ni Kuya na New York daw. Kaya makapiright ako guys. Nakakatakot makapiright dito. Alam nyo na. But anyway, nag-enjoy naman ako sa pagkain nila dito guys. Thank you Food Bites kasi always masarap yung pagkain nila. Naalala ko ito kasi yung mga barbecue na ganito guys. Yung sa gilid-gilid sa Cebu. Nung naalala ko yung nakatira pa ako sa Cebu. Ay grabe. Yun yung dinner ko palagi. Paan ng manok, pork, chicken, mga ganong barbecue. Iba malakas talaga yan doon sa Cebu, lalo na doon sa Bulacau. So yun guys, ito yung order ni Brenda. Ako yung tagahawak guys. Ginawa akong taga-alsa guys. Tapos na kaming kumain. Ito talaga yung ano, naghanap na lang ako dito kung ano yung makakain ko. Kuya! Konsinta? Yeah. Hindi. Kuya, bye kuya. Konsinta. Oh, dito na si Aden. Guys, may white rabbit oh. Grabe naman ito, white rabbit. Habang nagdadrive pa uwi, nakikinig lang ako ng music kasi yun yung kasayahan ko guys. Kapag nasasakyan guys, para akong nagdidisco sa lakas ng sound. Diva. Hi guys, umuwi na kami guys. Kasi nga, late na. Oy, 3:21 na ng hapon. And kumain lang kami ni Brenda sa labas. Sa Filipino store. And yun, and then nagpunta kami sa Walmart. Nag-Walmart lang kaming dalawa para naman meron mabili. Nag-add lang ako guys ng mga pangregalo natin para sa inyo at sa family ko. Yun na lang na yung ginawa ko lately guys. Add ng add, bili ng bili para sa ating box. So yun yung ginagawa ko kasi na-addict ako guys. And ang sarap ng feeling na magsusort-sort ng mga pamigay. And yung ganun ba ang sarap. So sana mayaman, oh, diba? So ano lang, thankful lang talaga ako sa inyo guys. Kaya yun, I'm so thankful na andito kayo nakasuporta. So meron tayong maibalik sa inyo sa mga nangangailangan at saka kung sino yung mananalo.
meron tayong maibalik sa inyo na mga, kahit hindi man sobrang dami, pero at least matikman ninyo yung mga pagkain na hindi natin kayang bilhin, okay? So, kahit ako noon sa Pilipinas, hindi ko ito na-try mga ibang pagkain, lalo na mga chocolate, guys. Nako, talagang buhay na ito. Pancake, kailan ako nakakain ng pancake? Adoy, ginoo ko. So, anyway, pauwi na ako. Tinawagan ko lang si Tami na ganon. At nakikinig lang ako ng music. Anyway, so, andun si Tami. Umalis na yung brother-in-law niya kanina. Pagdating ko dito, wala na, guys. So, ako dito ng Brussels sprout and then garlic dito, guys. So, magluto lang ako, guys, kasi nga para may makain. Marami kaming ulam na meat, pero walang gulay, salad lang ba? And then ayaw ko ng salad. So, bukas na ako magluto nito. Nabili ko to kanina. Ang sakit ng ko, guys, kamay ko dito yung dito, yung joint dito masakit. Masakit talaga, parang iwan ko, hindi ko maintindihan yung sakit. Bakit kung grabe. Ito namang bra ko, tinanggal ko sa likuran. But anyway, so yun, nagluto lang ako, guys, and then it is 5:38. Ang sakit, ginoo ko, anyari sa akin. So yun, lagyan natin ng kaunting oil. Yun lang, kaunting oil lang siya. And anyway, and wala na ako masyadong ganap, guys. Yan, i-end ko na tong vlog kasi nga wala nang ganap. And garlic and onion lang yung ilagay ko. So yun, boring yung araw ko ngayong araw, guys. Boring. As in, wala talagang ka-anik-anik. Nagpunta kami sa grocery, pero yun, kumain kami ni Brenda. So yun, pero wala masyadong talagang, gusto ko sana mag-apple picking. Pero anyway, so yun, guys, let's go. Kita-kits tayo mamaya. Thank you, guys. Thank you so much for watching.